Guys, good morning! So today ay punta tayo sa dagat. Maganda yung weather natin today, so sasamahan natin si Isolda para mag-beach. Then hinihintay ko na lang yung ating washing dahil hindi pa siya natapos. Kung naririnig nyo man. So ako ay ready na, nakapaglagay na tayo ng sunscreen sa ating face at sa ating whole body. So see you mamaya guys sa beach! Hi guys! So dito na tayo sa dagat. So ayan yung resorts. Kung naalala nyo or kung nanonood kayo ng vlog ko, dito kami nag-celebrate dati ni Shotzi ng aming 4 years wedding anniversary. Binago nila yung lugar. Then dito kami sa side na yan. Diyan kami sa side na yan. Then ito bago. Binago nila. Ganda na. So, dyan na tayo pa-plaster, guys. Hello, madam. Then, kung gusto nyo yan, meron silang pamasa dyan, dad. Yes. Tubig is clear.